What's up? Tingnan muna natin kung kamusta na ang aking alagang tarantula. Ayun, kita nyo. Yan. Si Lippy. Bird eater yan. Nakikita nyo? Yan. Yan, bird eater yan. Tingnan nyo, gaano kalaki yan, oh. Yan. Kamusta na kaya siya? Bird eater. Ano yan? Brazilian salmon pink. Bird eater. Medyo matagal na siya sa akin. Hindi ko masyado pinapakain. Baka mabilis lumaki. Stig, diba? Sige, galaw lang. Yan. Hindi ko pwede lumabas ng kulungan mo. Wag ganyan. Hindi kita papalabasin.